first day. Lazada finds. And by the way, ito yung t-shirt ko, yung merch ko. At ano sa likod mga sponsors. Bumili na kayo. Alis na kami and maglalagay lang ng sunblock. Di pala sunblock, may SPF lang siya. From Duisel. Punta ko sa 7-Eleven, bili mo ako Malboro, pula. Yun lang binili ko, tsaka soft drinks ko, tsaka ikaw. Ang pinagbibili, Oreo, Gatorade. Mayo ka. Ay, ano mo? Kasya yan. Basta kasya sa'yo yung booty. Thank you po. Ate Jan. Anong ate dyan? Isa pa. Isa pa. Oh. Thank you po. Ate Jan and Ate Lay. Right. Chapter. Ikot ka. Entertainment. Hindi, nabitin kasi kay Bok eh. Huminto kasi bigla. Pag-jump si Pal. Oh shit! First gear lang! Bebe ko, si Bob. Beans, Bon, kung nasan man kayo. Gusto namin kayo.
super duper basic lang muna siya kasi sanay pa rin siya sa scooter. Eh, nahihirapan siya sa shifting kasi one down. Oh, track. Tama mo start. Picture. Nakangiti ka ba? Ay, sorry. Kaway naman kayo. Kaway. Video? Video. Video po, video. Eh, nga ni Kuya Ulo eh. So, ginto na yung ulan. Ito mag-vlog. Ay, ulan. Tsaka yung vlog ko. Ay, live. Live pala. So, si Ivan. Pare, eka. Sige pare, pababa na ako. Na-all. Kalmado. Diba kami na sila? Langon na. Kaya, nakahinto. Oo nga pala. Yung gulo nga pala niya. Anong ginagawa nyo? Pre, nakailang semplang ka? Tama rin. Kakit ng semplang mo dito, kataas yung pinag-slidean mo. Bakit mataas eh? Tumagresin ko lang yan. Pre, pati nga na pot mo. Hindi yata ah. Boss, tatayo mo kasi lagi pag putik. Boss, hindi boss, dumudulas talaga eh. Nakakaahaw na ako, walang problema eh. Mabilipid po eh. Pero kung si Ivan ang buhay ko, doing the figure of 8. Pia, don't you pare. Change outfit. Dahil pa akong dalang game, may orange pa ako, meron pa akong blue. Pero mga hindi ko na masasot kasi kulang na yung oras. Wow! Ato! Pagdalas. Eh, karera na po! Ah! Higa! Karera pa more! Gawa po pala si Bossing, Punchay! Ivan, kamote! Gas boy! Yan! Boy, kamote! Gas! Gas! Nice one! So, dito po tayo sa figure of 8. Itong dalawang first time po nila sa racetrack. Tas naging mad. Ito, first time niya. Ito. Kasi ito. Next na kayo, Bon, tsaka Beans. Gas! Gas! Gas na po silang komportable sa motor. Time nila. Lalo na to. After 2 hours. Ito kayo. I-drip na! Boss A! Ito, hindi na takot na takot. Ayan, no? Oh, oh! Pagas pa! Yes! Nice one! Nakakagaling mo. Boss Ivan! Nice one, pare! Ikaw na, maganda ako. Gas! Ivan, pang 5 sempla kaya, di ba? Si Butchay, oh. Gas! Nice one! Ivan yung buwego.
kita hanggang Nueva Ecija eh. Sasosok ko muna kaya doon naman. Dad. Doon sa reflection. Gas ka mo. Sumakit yung kasama mo. Turn right. Ito yung ano iya. Sige. May sabid. Init. Mainit. Mainit na. Ano siya? Nasa? Sungit mo. Andito. Hindi pala siya pahari dinosaur. Alligator pala siya sa slow na. Guys, ba Mari float, no? Yan na, nakauwi din sa bahay. Paano nila yung mga motor? Kawawa naman. Kawawa. Bukas sa'yo mo na. Kulang ko mga din eh. Tapos sa kami mag-practice. Naglilinis na ako. Ayan na yung mga nilalabasan ng motor. Live ba ulit ako? Hindi ako nakapag-vlog kagabi kasi bagsak na yung katawan ko. So, nakapag-live na ako sa page ko using GoPro. Kumusta naman natin naglilinis. So, binasa ko na yung mga motor. Boss! Basta! Kan pa car wash? Ito, tapos na.